So what is up guys? It's your boy Calvin na naman. Yes sir! So for today's video ay mag-unboxing tayo ng mga regalo at ng mga in-order ko sa Shopee. So disclaimer lang is hindi to sponsor. So without further ado, let's go! So yon, bago ang lahat ay binabati ko muna yung 96 subscribers ko. Yan. Malapit na silang mag 100. So hi sa 96 subscribers. So syempre, uunahin natin yung mga sinusuot sa paa. So saan pa ba sila dito? So syempre, dito sa magkabilang gilid ko. So uunahin natin itong regalo sa akin na ni Mama. So tingnan natin siya. Jordan. Pan ako nito. Everybody get up, it's time to slam now. We got the red. Yeah. So yun, wow. So galing siya sa Kicks For You. Actually, nasuot ko na siya nung simbang gabi. Nung 24. In order sa akin to ni Mama. So, titignan natin. Wow. So, ito siya guys. Jordan 11 low siya. Red pa red basta yun Jordan 11 low. So pang basketball na naman ako. So kung gusto niyo umorder is nandito yung picture nung in-orderan ko. Ako kasi umorder nito, binigyan lang ako ni Mama ng pera. So yun, Kicks For You. Ito siya, legit siya guys. OEM. Hindi siya ganun kalapit sa original, pero pwede na din. Tsaka kung gusto mo naman yung design, basta bibili mo siya, gusto mo siyang i-order. So yun guys. Siyempre, hindi lang siya nag-iisa. Meron pa Jordan ulit! Wow! Jordan. So ito is regalo naman sa akin ng tita ko na pulis. So, ito siya, Jordan ulit na Jordan 1 na low. Jordan 1 low Travis Scott. Yun, Travis Scott. Kung kilala si Travis Scott, sinuot niya din to. So, susuot ko to sa bagong taon, syempre. Sa lubong, sa bagong taon. Happy New Year! Yan. So, syempre, galing din to sa Kicks For You. Yun nga, order na kayo. Legit seller. Meron silang COD at saka payment first. Yun. So, isi-send ko na lang yung mga details sa dito. Yan. Send ko na lang. And then, meron pang order sa Shopee. Shopee. So, unahin natin tong saan ba? Damit. Jersey. Jersey ata ito eh. Lubuksan na natin. Wow! Ganda niya guys. Jordan ulit. Jordan. Chicago. Ito, bubuksan natin. Yan, wow. Ganda niya guys. Tusok-tulok sa akin. Yan, kita nyo. Chicago. Sublimation siya na design. Yan. Diba? So, ito siya. In-order ko sa Shopee. At, syempre, pasok sa budget kaya. Tsaka 12-12. Shopee. Syempre, in-order ko to nung 12-12 para alam niyo namin yung mga discount. Shopee. Afford. Kaya, meron pang
Next is itong damit ulit. Hilig talaga ako sa mga damit. Yung mga, syempre, mga pang-forma, pang-simba, pang-lakad. Ganun. Pang-date. Char! Syempre, wala nang gunting-gunting. Punit na agad! Punit na agad! Punit na agad! Ganun! So yan. Ooh. Spoop shirt! Let's go! Spoop shirt siya, guys. So, ito siya. Spoop shirt. Kung nakikita nyo. Yan. Saktong-sakto lang din sa atin. Nakalagay. Nakalagay! Pogi Player 1. So, kung napanood nyo yung moving Ready Player 1, ready talaga itong nakalagay dito. Hindi pogi. So, feeling pogi lang talaga ako. So, yun. Scoop shirt siya, guys. Maganda siya. Maganda ang pera niya. Mamili ako sa mga black colors, mga dark colors. Yan. So, last but not the least. Diba to? Look at this dude. Itong wow! Shorts! Kalat ko na. Paano masabi? So yun guys, wow! Kung nakikita nyo, bulls siya ulit. Siyempre, fan ako ni Michael Jordan. Yan, wow! Ganda nyo, oh. Ganda ng tela guys. Promise. Solid. Yan o. Hardwood Classics. Hardwood Classics. Yan. So, bulls. Kasyang-kasya lang sa akin guys. Saktong-sakto. Swabing-swabe guys. Yan. May pang-forma na naman tayo. Ginagawa? Yan. So, syempre, inspired ako ni Michael Jordan. Kasi idol na idol ko siya yung mga paid. Michael falls, fire. Diba, ang kalat ko na. So, ito siya. Orderin nyo na siya sa Shopee. Tsaka, 1997 tsaka 1997 at 98 yan siya. Champion sila. 6 feet. Just Dawn. Yun. Legit siya guys. Just Dawn. Yun. Pakaganda niya guys. So yun guys, pansin nyo, sinuot ko na yung damit. So syempre, i-fit natin para makita natin kung anong itsura. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please like, comment, share, and subscribe. Ring nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa mga darating kong videos. That's the wrap. I'm out.